Dandahan lang. Yan na naman. Yan na naman siya. Papakit gilas na naman. I just super fell in love with how relaxing the environment was, and I just kept studying. Ang Australian-based na si Rachel. Coming here, that's one. It's pretty amazing experience, and I'm planning to stay here forever. Like, I'm not going anywhere. Yan. PLP Region 6, may 20 partners na raw sila. Yan, nakipaglaro siya sa atin yan. Sobrang kulit. At may espasyo para sa Hello po, ma'am. Good evening po. ulit-ulit na busy. Wala talagang magawa. To, yan. Nakatingin pa siya. Shout out po kay Ma'am Sherlyn. Magandang gabi po. Sa new post naman ang isa. Hi! Mag-hi ka? Hi guys! Kumusta po kayo? Information sa tabi ng dagat. May pins na Dalawa. coffee shop para sa mga biker at turista. Oo nga po, ito yung bunga ng ano ma'am, yung quarantine baby po to. Ayan, lumabas na siya talaga. Napagod na. Napagod na. Ayun, takbo. Ayan, dandahan natin, kamabalian pa. Ayan. Ayan. Ayan, takbo to mo. Ayan na si mama. Sabi niya kanina, iniwanan ka. Mama. Naku po mama, paggawa ka po. Mabilis nang gagawin. Mahirap po alagaan. Ayan. Pero nakakatuwa talaga po. Ay, aray. Nakakatuwa po gan. Dandahan ng ate, kaya mapilayan yung paa. Hayaan mo lang siya sa galaw niya. Ayan. Oh. Ayan pong batang kulit na yan. Napakakulit talaga. Ayan. Kami dalawa. Ayan na. Okay, paglaro na talaga. Ayan. Takbo. Oh, mauntog ka dyan. Mauntog ka dyan. Ala. Hindi ka magkakasya dyan. Ayan, takbo. Takbo. Grabe, ang likot na talaga niya. Iwan na. Alis na ako. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye po. Hi. Hello. Iwan po ikaw. Dandahan lang. Okay. Ayun. Napagod yung ate niya kasi akalikot. Ayun po. Ayan. Surprise! It's a big surprise! Grabe. Ikaw lang talaga mapagod sa kanya sa sobrang kakulitan niya. Buti nga may walker yun, may lagay-lagay sa minsan, hindi na siya papasok dyan. Gusto niya lang hahawakan, tapos upo. Yan o, tatakbo na yan siya. Yan. Silip-silip na siya. Pawis ba siya ate? Wow, galing mag-alaga ni ate. Marunong na mag-alaga ng kapatid ah. Ang malalabas haharap sa parusa. Ang hinala ko po meron mo siguro isang matanda na bumibili niyan. Pagkatapos mo ibebenta sa mga bata.
Ang nasasangkot naman sa masusunod na 17 pababa ay exempted sa anumang base sa Republic Act No. 93 o Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Kailangan lang daw sumailalim ang Ay! Ay! Gas yan. Lumusot. Masaway. Nahirapan lang si Bianco bali sa pagganap nilang para sa kapuso series na Legal Wives. Relatable naman daw ang kaming strong nila sa gitna ng mga pagsubok. Pag-ichik at hikipantibaya. Hamon kay Bianca Umali ang pagganap nila si Farah sa inaabangang telebatan series na Legal Wives. Binansigan si Farah bilang protected one. Ang ikatlo at pinakabatang asawa ni Ishmael. Umalis na tayo muna. Dahil sa bigat ng suliranin at mga dinadalang pagsubok ni Farah, ang inanap si Bianca na nahirapan siyang bumukod na matinding lamang emosyon. Si Farah kasi siya talaga yung bumaliktad yung mundo niya. Kung ano yung mga meron siya dati at kung ano yung mga mangyayari sa kanya in the future. Sobrang layo at hindi mo akalain ang mangyayari sa kanya. Talagang nagbagong buhay siya. Magbabago yung buhay. Mag-iiba yung buhay niya. And na-excite ako na magbabago ng mga tao yung kwento niya kasi ang ganda. At saka punong-punong siya ng puso. Makakanarate raw ang maraming babae sa karakter ni Farah. Pero mas masakit ko para sa akin na nakakapagpupunan ng tingin niyo sa sarili na niwala. Nakakalimutan ko sa strength niya, definitely. Sa strength niya of facing the challenges na ibinigay sa kanya. Kasi kahit na wala siyang alam, kahit na hindi niya in-expect yung mga mangyayari sa kanya, hinarap niya pa rin yun ang buong puso at hindi siya nawala sa sarili niya. Bilang paghahanda, pinag-aaralan ni Bianca ang kultura at relihiyon ng mga Maranao. Naghandaan ko din yun, yung mga mahabang salita ng Maranao. Actually, palagi akong tumatabi sa consultants namin kasi napakahirap. Mahirap talaga siya, actually. And mahirap kami sa dunin yung Maranao terms. May added flavor pa sa palabas tungkol sa tatlong asawa. Meron kami kanya-kanya na rin mga kulay. And you will see that through the details. Hindi lang sa damit naman, pero sa lahat. Si Farah, ang color niya ay blue. Si Dayan, which is si Ate Ada, ang color niya ay red. And si Amira, si Michelle, ang color niya ay yellow. Kahit may kaakibat na pressure dahil patikan ang mga kaitsela ni Bianca, thankful siya na mapabilang sa isang malaki at magandang proyekto. Gusto ko mapanood nila yung tatlong kasal. Kasi sobrang ginaw din sa amin yung tatlong kakaibang klase ng pagmamahal. Katantayan, updated sa showbiz. Happenings. Nagbigay na ng pahayag si Pamilya Montagne sa estado ng relasyon nila ni Arthur Abernica. Ang bawat pamilya ay dumaraan sa mga pagsubok at minsan ay tingin natin na ang mag-asawa lang ang naapektuhan. Nitong mga nakaraang buwan, dumaan daw ang kanilang pamilya sa proseso ng paghilom at moving on. Humingi rin si Kylie ng respeto sa naging desisyon nila ni Arthur bilang mag-asawa, pati na sa bawat miyembro ng kanilang pamilya, lalo na sa dalawang anak nilang sina Alas at Axel Romeo. Sinisikap daw nila Kylie at Alger na magkaroon ng healthy co-parenting relationship para sa kanilang mga anak. Umaasa sila na makabubuti rin sa kanila ang karanasang ito. Nagpasalamat din si Kylie sa mga natatanggap na pagmamahal at suporta. Ito mo na lang. Ngayong Thursday night, ako po si Iya Araliano. Miss Mel, Sir Mike, Alam. Salamat, salamat niya. Para sa mga anak, walang hindi kayang gawin ang mga magulang. Gaya ng tatay na maton pero nagtala si Rena para sa birthday photoshoot ng panganay. Kahit masikip, tatay ng Osmo, o ang mga litrato nag-viral online. Ang tanong, bakit hindi sinanay ang naposyo? Oo nga. O, ito ang pagtutok niya din ang kanyang. Hindi sila Ariel at Kate Triton ng The Little Mermaid. Sila ang mag-amang Neil Anthony at Angel Grana mula sa Agusan del Norte na nag-twinning sa kanilang mermaid at merman costumes para sa birthday photoshoot ng anak. Ang kanilang mga larawan pumatok sa
incidents at nag-viral sa social media. Kwento ni Neil, hindi naman daw talaga siya dapat ang sasabak sa pictorial at magsusuot ng costume. Kaya the struggle is real para magkasya ito sa kanya. Contest kasi yung misis ko, ma'am. Kaya hindi niya pwede suotin yung mermaid. Kaya nagpunti na, ma'am. Kaya pinagtada yan siya. Kasi medyo mataba ito eh. Dahil yung may part ko na nakaupo kami. Hindi na ako umingal. Pero tiis ganda raw. Makita lang na mag-enjoy ang panganay na anak. Favorite niya kasi yung Little Mermaid. First time yun ba? First time talaga yun. Hindi ko nga mag-imagine pa paano ko nagawa yun. Dead pa na raw siya sa mga negatibong comment online tungkol sa pagsuot niya sa nasabing costume. Proud pa nga raw siyang maipakita na kaya niyang gawin ang lahat para sa anak. Mostly kasi sa comment sa babae. Tapos para mag-sinasya sila ng mga Pag-nagising ka dyan sa isang tabi, makita ka niya sa... malapit na daw birthday. Sa mga sa isa niyo. Challenge na yan. Ang ina-imperial na katutok, 24 oras. Sinara ako kumaraw. Ako po si Ate Mara. Ako po si Michael Villas po para sa Pilipinas. Siya may walang pinagmulata. At dahil hindi natutulog ang balita, Matulog kami 24 oras. Yan, napagod na. Nga, gabi niya yung bakit niya. Ayun yung patakpan, oh. And I will provide for all needs. Tuwiti yung panganay ko si Brian. Brian, you have to stay with us for now. Anong ginagawa mo rito? Sige, ang bunso mo. Kapatid ko yun. Dapat mo ikaw ang mga pumasok sa bahay nito. Kaya dapat ka ang makikisama. Makita mo po, hindi ka magbibigay ng problema. Ay, sorry po. Iskarin mo. Shouldn't be here. Space ko po. Nasa panty ka. Pag po hindi na naman. Pagpuputin ka. Kahit wala po hindi na naman. May isang bad man po. Kahit ito po siya naman. Huwag ka mag-ventilador, magpumo ka sa diri. Lia, kailan pa Baka talaga malibot tataas yan, ang ha? grades mo? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Yan. Ginagawa ko lahat ng dahil sa isang ko rin na. Sorry, Mommy. Di ba sabi ko sa'yo, help your sister? Eh, ikaw magtataas ang grades mo. Akala ko nga matutuwa kayo. Pero, syempre, mas importante pa rin si Lia. Kasi naman, Brian, your sister really needs a tutor. Tingnan mo to, ha? 77 sa math.